inyong lahat. And dahil Tatay Mario po, happy 75th birthday po sa inyo tayo. And tayo, may idea po ba kayo kung kanino galing yung surprise ang ito para sa inyo? Meron po ba kayong idea tayo kung kanino po galing yung surprise ang ito para sa inyo? Ayan, walang idea si Tatay. So ito pong surprise ng Tatay na pinakala. Meron din po silang mensahe or letter po. Nababasahin ko na lang po ba? Dito po sa letter. Tatay, ngayon pong kaarawan nyo, lubos akong nagpapasalamat sa ating Panginoon dahil binigyan po ako ng tatay na mabait, masipag, malambing at mapagmahal. Salamat po sa sakripisyo ninyo sa aming magkakapatid. Tatay, mag-iingat po kayo palagi at alagaan niyo po ang sarili niyo. Bawas-bawasan niyo na po ang panginginom ng alak at paninigarilyo. Inat-arumi kayo ng sinanay. Pumun lanang yamaksil sulaman niyo, tan-arawi kayo at sakit. Pumun na palikod mi kayo at sayang sorpresa. I love you, Tatay. Happy 75th birthday. Love, Grace Giovanni Juvans. Ayun, palakpakan naman po natin si Tatay Mario po. And any message na lang po para kay sender po kay Grace Giovanni Juvans po. Giovanni, maraming salamat sa iyo sa iyong nagkaroon sa akin. Salamat. Ayan, palakpakan naman po natin ulit si Tatay. And kanta na lang din po natin sila ng happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan. Wish na lang po muna tayo bago po natin i-blow yung candle. Wish na lang po. Ayan. Palakpakan naman po natin ulit si Tatay Mario. And picture na lang po tayo. Picture na lang po.